So mga higala, may punta ka na puntanan. So akong gamit karon kay WD-40. So ang isa kay para tangtang og kuan, para tangtang og taya or rust niya. Ang isa kay for lubrication. So mga higala, mo ni ang among bike. Ang isa kay napalit, na-deliver ni atong September 1. Gi-deliver gikan ni sa Austin. So na-order na mo ni siya last July. So mga pila pa ka man so na naabot. So na-deliver kay gikan pa man siya sa gawas. So Austin bikes. Basta bossing sureball. Basta moto na ilang log, ilang kuan, murag motor or log or saba, like linya nila. So the other one nga bike na mo kay kani folding bike ni siya. So napalit na mo sa Limbros sa Mandawi at bang sa Gaisano Mandawi. So narari sa sentro poblasyon. So mo ni siya. Old toothbrush, brush niya, old clothes para trafo. Karon magtangtang taog mga taya. So na mga taya dire. Yan ang disc brake na taya. So na mga parts nga nagtaya-taya. So botong limpyuhan. To mga higala, dili gyud mo si suhito aning mga parts sa bike. So amo is karon is lingaw-lingaw lang sa hobby pa lang sa namo sa kami sa kong asawa nya. As the time goes by, sige gapon may kuan research about sa mga bike parts, usay mga para sa maintenance, mga parts nga i-upgrade, mga lights, blinkers, uban pa nga mas mo upgrade pa ang among bike. Wow!